Bakit? Puso na lang ba ang pag-ibig sa akin? Inalyuntulan mo pa talaga ako sa sala. Bakit naman hindi kami pwede? Mahal ko na siya. Bakit hindi niya ako minahal? Malinaw yan. Hello guys, nandito kami sa bahay ni John Mark. John Mark, napakapogi. Eric Isar TV 31. Kanta pa, iba pa. Bakit ba? Bakit ba pag ika'y puso mo ay nag-isa? Kapag ika'y katabi, ako'y hindi tatabi, dahil lang amoy mo ay pakalis. Bagat ikaw lang talaga, nag-iibang amoy, umaalingasaw kahit saan. Wag mong pansinin iyon pag may ng iba, wag pumatol sa may asawa. Baka mayari ka tapiin ng ulo mo, hindi kayo pwede. Bakit naman hindi kami pwede? Mahal ko na siya. Bakit hindi niya ako minahal? Mahal ko na siya. Bakit may asawa ako? Dapat noon pa minahal ko na siya. Para iba na ang asawa ko. Nakakapanghinayang. Sana hanggang ngayon mahal niya pa rin ako. Paano masabi? Pinagtago pero di nakatadhana, di na posible ang Nakakagpit talaga si Vincent Eric. Nakakagpit talaga. Bakit ganyan siya si Kuya Eric? puso ay pinag-isa na. Bakit aagawin mo pa? Talagang di kayo pwede. Hindi kayo pwede dahil una pa lang may asawa na yung tanga ka ba? Gago ka ba? Usira ulo ka lang talaga. Hindi kayo pwede. Pinagtagpo sa inuman.
puso na lang ng saging. Bakit? Puso na lang ba ang pag-ibig sa akin? Inalintulad mo pa talaga ako sa saging. Bakit ganun? Saging ba ako? Para mahalin mo at iyong iwanan. Hello guys. Nangamoy tayo. Kay nakatamak. Sample lang yun sa mga ganda na etong gamit na kita. Tapos testing lang yun. Kasalanan makanta. Ginagawa mo. Gamot na bawal ay ayaw ko ng tigilan. Kinabukasan ko ay nauli. Pangarap ko'y di mabuti. Kahit ang bawal na gamot, labis unang pinagsisihan ang aking kabalian. Para yung mantigay-tigay. Para yung mantigay-tigay. Ano ba ka? Ano ba ka? Sikat na. Musta na ang iyong pag-ibig? Send mo lang sana sa messenger. Mag-edit ka na sabay sa krisis ng panahon. Bumaba ang halaga ng piso, o di kaya'y sumabay na rin ang pag-ibig.